Auntie! Auntie, mag-hi ka ulit. Hi, buds! Ayan ka naman sa hi. Kinakain mo? Ano yan? Ice cream. Ice cream yan, ang maliliit. Ay, ako isa. Yeah. Saan mo kinuha yan? Ice cream nga yan? Ice cream po. Tingnan nga natin. Mini ice cream. Tingnan ko nga. Malamig din ba yan? Malamig din ba? Echo-echos lang naman pala. Ano ko ice cream ito? Kita nyo ba? Sarap yan na yan? Butterfly dyan. Ayun yung isa mo na blue. Ano yan? Manak. Manak yan. Nakakain to, di ba? Kinakain to, di ba? Nakita mo ba? Oo. Lapit natin. Kasi, hello guys! Gumaganon sila, di ba? Naka-focus ba? Oo. Pero parang siyang bato. Ayan o, yun sa loob niya. Naka-focus ba? Okay na, okay na. Tingin. Ano to? Shells! Kuha nga ako ng ano? Akin na. Lagay mo sa kilikili ko eh. Kuha ko nga ako ng... Tingnan mo to, Beth. Ito ay shell. Di ba, Chloe? Nakakain ka, di ba, Chloe? Ito yung butin daw. Akala ko nga place lang to sa bakat. Jen, ano yung kinukuha mo, Jen? Kuha ko ng ano? Remembrance. Talagang gusto ko. Banyo mo? Naku, baka maglakad dyan mo ngayon. Ano ba yan? Patin? Hindi mabawal yan. I-focus mo doon. Hello, meron tayo na ano? Huwag kong galaw ng galaw at i-focus mo. So, happy ka naman sa trip natin? Of course, worth it, guys. Baka So mo worth ito. it. Yung mga rin, baka pala na, matbayan mo. Ba't ba to? Paano kaya ito pinakain na? Good. Dapat ba, sleepers muna ako, no? Okay na? Nalalabhan naman ang sapatos.
Hello sa vlog namin, kuya. Parang ayaw na ata umuwi. Jen! Bala ka po bang umuwi? Ano na? Ano na? Maganda pa na mga bato dito. Paano tayo magpipicture? Isa-isa. Uy, ang dagat, grabe. Ha? Teka lang na. Madulas ang putik. Bawal, bawal. Bawal magwara. Ayan. Huwag ka ba naka-Stephen? Naka-video na ba lang? Sabihin mo, hi Ruby. Hi Bian. Kasama ka sa vlog namin. Andito kami sa hindi namin alam na lugar. Ayan, mas maganda mag-picture dito, oh. Wait tayo, wait lang. Mag-video kasi ako. Ayan, kinukunan niya po ako. Ito po yung kaibigan ko, parang ang wala nang balak uwi. Wait lang. Ano ang balak ako eh? Ang multo. Oh. Ang multo. Walang multo ng mga sirena lang. Emek. Saan? May tower doon. Nagbibideo po kasi ako. Ano po? Ayun sila auntie, oh. Ay, hindi pala yan. Para si auntie, sa kasi yan. Ay, no. Ha, biglang dumaming tao, no? Ayan, oh. Ay, tourist spot din ba to? Ayan yung asawa ni Ebe, oh, pa. Mag-ingat kayo sa Matalim. Wait lang. Rian, gusto mo ba ng ganito? Yung malaki yan? Ay, mas marami palang alon sa Hawaii kaysa sa dito. Para mas maganda yung mga pang-surf naman nila doon. No? Hindi ba nag-surf si Rian? Naku, may panira sa view. Ano ba to? Trap lang. Wait lang. Sana natin pumunta tayo dun sa may light house. Punta ata tayo kaso. Ano oras na? Kinda ano siya. Sige, lapit ka pa. Malaki ng mukha mo dito. Tayo sa lagi ba? Ito yung ano yung mga bato. Oh. Ayan o. Ano no? Ano yun, be? Mag-ingat ka. Hi, Ebe. Kasama ka sa vlog namin kahit wala ka.